Good evening, basketball fans! We are live here inside the Albay Astrodome, home of the majestic Mayor, Albay! This is the second round of the inaugural season of Ako Bicol Cup 2022, brought to you by Congressman Zaldico and Ako Bicol Party List, habang nakasulog pa. And this is the first match of night's doubleheader for your Sweet Six Warfare. Now, let's meet our starting lineup from both teams. From your team, Libor. Starting at forward number 8, Jerome Senyana. Another forward number 18, Edril Shiat. At center, number 32, Neil Cabrillos. At guard, number 12, Joshua Aguirre. And at guard, number 10, Christian Naguro. Head coach, J.R. Salcedo. And now, for your team, Malinao. Starting at forward, number 7, Rex Seriola. At forward, number 29, Christian Gomez. At center, number 25, Jomar Butsalan. At guard, number 30, Luis Liaco. And at forward, number 5, Leo Marco Blanca. Head coach, Rodin Duran. Our game officials are Noel Salomon, Jojo Alonso, and William Gonzalez. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ito po ang Day 7 ng Sweet Six Warfare. Ang ating playoffs. Dito po sa Ako Bicol Cup 2022.
here we go with the tip off. Ito po ang tapatan ng Libon at ng Malinaw. Sama niyo po ako, Kapa Morgan, and siyempre sa aking tabi, please introduce yourself. Magandang gabi, especially to those who are watching sa ating live coverage. Coach Kyle Marilla pa rin po ang mga kasama ninyo para sa Day 7 ng ating Sweet 6 Warfare. And siyempre sa sideline naman, kasama natin dyan si Miss Carmela Hernandez. As we witnessed the 3-point attempt of Leo Blanca missing, and sa kabilang banda sa kampo ng Libon, Cabrillos for the putback. Babalikan natin, partner, Team Libon suffered 2 heartbreaking losses dito sa ating playoffs. That is why na nasa ilalim sila ng ating standing. Yeah, and siguro babawi na sila sa larong ito. Again, this is a battle of pride. Oo. You want to win for your town and municipality, especially to those na sumusuporta sa iyo. Ayaw mo silang biguin, especially kahit naman ito medyo no-bearing game na Oo. for the side of each team. Lalong-lalo na yung Malinaw. Oo, Malinaw. They are 0-4 sa ating standing. Dito po yan sa ating quarterfinals. Both free throws missed by Leo Blanca. Senyadan to Aguirre. Now to Siat, missing that one. That's going to be Malinao's ball. The daredevil with the traveling there. Yanko now with the ball. Bobis, balik kay Yanko to Punsalan, inikot pa yon. And hindi niya nakuha yung tamang angulo for a 2-pointer. Hindi nakuha ni Daddy Pons yung tamang angle kasi dapat mag-stretching siya, mag-warm up siya. Kinausap niya kami ni Coach Pau eh. Na-warm up yung dila. There you go. That's a 2-pointer from Leo Blanca. Score natin 3 for Libon and 2 for Malinaw. Cabrillos missing that mid-range. And mapupunta po ang bola sa mga nakadilaw. And that rebound play, Cabrillos ang nangingibabaw doon. Pero if we can go back to that 2 heartbreaking loss of Libon, ang dahilan doon is the foul trouble of Neil Cabrillos na early part ng ating second half. Wala na siya sa game, kaya nga nagiging nakakapitalize naman yun na kanilang opponent. That is why natalo sila ng 2 sunod. Oo. And sigurado ako na medyo nandun yung pagsisisi on the part of Neil Cabrillos and the team. They could have done better with regards to conserving their fouls. That's a miss by Aguirre. Lianco with Siant in front of him. At yun nga, nakuha ng mga taga-Libon. And Daguro missing that. Pero nandun si Aguirre. So clean it up. Blanca shoots 3. Nope. Nandun si Rex Ariola for the follow-up. Ang aga pa, punong-puno tayo ng mga gandang mukha. Oo. Tinitingnan pa ako ng mga katabi ko Mukhang hinuhuli ako Kung ano magiging reaction mo. That was Siat missing. Alam mo, pinaka-consistent dito sa Team Libon is their fans. Oo. Talagang hindi titigil na sumigaw ng sumigaw para sa kanilang koponan eh. At talagang nandito sila. Present sa laro ng kanilang paboritong team. Medyo malayo din yung Libon, di ba? Oo, malayo talaga. Kasi tayo, Dumayo Daraga. din tayo din eh. Oo, almost 1.5 hour yung nating biyahe. What more, galing sila sa kanilang lugar papuntang Legazpi. Oo.
So baka minsan dahilan ng mga pagkatalo nila baka may jet lag. Baka meron nga. Mahabang biyahe. May Sakit-sakit. epekto yung biyahe. Blanca. Pero yung Team Malinaw, nasa malayo din naman Oo. from the first district. Oh, kung di ako nagkakamali sa unahan nito ng Tabaco eh. Oh, halos parehas lang din naman ang siguro ang distance. So it's safe to say na they are meeting halfway. Yeah. So parang no reason at all dito sa kanilang matchup. Pero nakita ko na naman kanina, Julius Tiburcio is absent for this game. So again, that will be a big factor on the team of Team Malinaw. You're going to miss the services of a guy like Julius Tiburcio who's doing the work inside. So magdodoble yung task nitong si Jomar Ponsalan because of the absence once again of Tiburcio. And right now it's Aguirre with the ball. Dire-diretso. And that's a good finish. Rex Ariola. And that's my hook. Ano, except for Leo Blanca, itong si Rex Ariola is the most consistent guy in Oo. terms of scoring para sa Team Malinaw. Actually, he's the most consistent para sa team nila sa tingin ko. Pag kailangan ng puntos ng kanilang koponan, kayang-kayang gumawa ni Rex Ariola. Pero gaya nga nung last game nila na sinasabi ko, si Rex Ariola is moving without the ball so well. Yung kanyang movement na nag-aantay lang siya, mapasahan siya. Yun ang malaking bagay para sa Team Malinaw. Yun nga lang, talagang kinakapo sila pagdating sa dulo. At saka nailabas na nun si Rodriguez because of the nose injury. That injury. Kamusta kaya si Coach Badong? Siya yung nagbibigay talaga doon ng play kay Seriola. Cabrillos to Siat. Siat to Daguro. Daguro goes in the middle. At ipinasa yon kay Cabrillos. And a good finish there for Neil Cabrillos. Three-point attempt, wala. Ito na naman tumatakbo yung Team Libon. Dropping it to Salupado. And now it's Rex Seriola against 3 kanina. The Rex Taker. Oo, the Rex Taker. Kakabulol ah. Cabrillos. Oh, uniform personnel pala to si Rex Seriola according to Coach Pau. Pulis Oo. pala ito. Oo, kasi may binabati siyang parang mga ka-company niya eh. Magandang gabi sa mga mukhang meron tayong naapakan siguro. Ano Biglang namatay eh. Ano ba ang naapakan dyan? Meron tayong Officials timeout. officials timeout because of some technical problem. I guess na-fix na din ang ating mga kasama sa technical side. At 5 minutes sa ating first quarter. This is just the first match ng ating doubleheader ngayong pong day 7 ng ating Sweet 6 Warfare Quarterfinals dito po sa Ako Bicol Cup 2022. Mamaya, partner, yung main game natin, yung pinaka-inaabangan ng mga tao dito sa, especially dito sa Albay Astrodome. My own version of the Manila Classico, the Albay Classico. Oo. Mamaya po yan. 2.0 na yun, pangalawa na. Oo. So we're about to go back into our ball game.
Medyo i-adjust lang yung ating clock. So it should be 3:57. Okay. Again, ito po ang tapatan ng Libon at ng Malinaw. Our first match ng ating laban ngayong day 7. Again, ito po sa Ako Bicol Cup 2022. This is the inaugural season, and of course, this is brought to you by Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. And madami na ang pumapasok sa Albay Astrodome to witness these teams na maglalaban-laban ngayong gabi. Again, later on, it's Albay Clasico. Sabi nga ni Coach Kyle, laban ng Daraga at ng Legazpi. Abangan niyo po yan maya-maya. Pero very early po for that dahil nasa 3:51 po ang ating remaining time sa ating first quarter sa laban na ito ng Libon at ng Malinaw. With Seriola having the ball for Malinaw, and cannot find the back shot, pero nandun pa rin siya sa ilalim to clean up what Jomar Punsalan did as a mess also. And right now, by the way, that one was brought to you by Willie and Sons. Basta Appliances, Willie's. Now it's Leo Blanca from the Rainbow Country. And that three-point shot was brought to you by Yashanamal Legazpi. Yan ang gustong mga tira ni Leo Blanca. Oo, paborito niyang mga ganon. Pinawid din naman kaagad ng 100% guy na si Christian Daguro. At ayan, babawi uli si Blanca pero missed on that attempt from the outside. Neil Cabrillos, nandun sina Jomar Punsalan to defend with the help of Rex Seriola. Pero mananatili po ang bola sa mga naka-purple ang Team Libon. As we take a look at the beautiful faces. Ang aga naman nila. Ayan. Next time magkakaroon niya ng kiss cam. Kiss cam. Aguirre launching at 3. Wala. Na-rebound ni Cabrillos. Cabrillos trying to put it near the baseline. Pero may natawag na violation. Now it's Leo Blanca to Rex Seriola. Oh, need traveling. That's a good call. So that's a traveling. Pinapuwersa talaga ni Rex Seriola, no? Si Rex Seriola, napapansin ko sa kanya, every time na maglalaro sila, nandun sa kanya yung yung ano magtawag doon, yung parang aura to win. And yung game face on lagi siya. Problema talagang hindi mapapanalo ng Team Malinaw kung si Rex Seriola, Leo Blanca lang ang gagawa. They need a good production from the bench in terms of offense and defense. Yes. Maybe kung hindi makakatulong sa offense, just about sa defense. At least sa defense. Tama. Pero yun, kahit hindi mo na depensahan, talagang parang pumabor sa kanila ang bola. At meron pang foul. That one was brought to you by Inco Tools, Legazpi, Sorsogon, and Naga.
Pag may Pilipino, may Inko. Oy, sila yung sponsor sa ating mga games sa halftime. So maraming salamat Inco Tools. Right now it's Siyat with the ball to Paes. Paes to Daguro. Launching from the outside. Wala. And a transition play could have taken effect pero nakuha yun ni Daguro. Kaya naman si Leo Blanca pero missed ang kanyang layup. Eto na. Muntik pa. A love from Daguro to Cabrillos. Alam mo yung excitement ng crowd every time na may gustong mag-dunk. Sa ibang lugar, dito sa atin sa province natin, talagang very unusual yan. So talagang yung excitement ng crowd, nandyan talaga yan. Oo. Talagang isa sa mga inaabangan niya ng mga manonood, ang dakdakan. And that thing really excites the crowd. But a dunk. Parang ano na. Lagot kayo, baka di kayo nagpaalam sa mga magulang ninyo, ha? Tago na kayo. Huli pero di kulong. Aguirre. For three. At 16 seconds remaining sa ating ball game. Sa ating first quarter. Si Joshua Aguirre, the Daredevil guy, yung pinangalanan ko ng Daredevil. Ito siguro nasa mga early 20s pa lang to, pero the gutsiness and the will to attack strong and to shoot from the three-point shot na merong defender sa harap mo. Malaking bagay yan para sa batang ganyan. Doon daw sa barangay nila, sa mga inter-barangay, siya daw yung sentro. Oh, kaya pala ganyan siya maglaro, no? Ganyan siya maglaro. The most underrated power forward, I guess. And that ends our first quarter of action. Lamang po ng 8 ang Libon, 30-22. Magbabalik po ang inyong Ako Bicol Cup. Dito pa rin po sa channel na pinapanooran nyo. Magbabalik po kami. Diyan lamang po kayo. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. And tayo po ay nagbabalik dito sa labanan ng Libon at ng Malinaw. Second quarter na po tayo. Mukhang nagulat pa dun si Cabrillos sa pasa ni Salupano. At yun na ang three-pointer ng Libon. Si Casil. Blanca, gagante. Yes! Sagutan ng 3-point shot. Oo. From Dieter John Casil of Libon to Leo Blanca ng Malinaw. Now, ano kayang gagawin ng... Oy! That's a beautiful play. Alley-oop from Casil to Salupado.
Same spot, same result for Leo Blanca. Grabe talaga si Blanca from the Oo. 3-point field. Mataas yung porsyento niya ngayon sa larong ito. Kumante din. Meron din pala nun si Salupado. So ayan. Umuulan na po dito sa loob. Umuulan ng 3. At syempre, that one, that transition play for Team Libon with Daguro making that finish. Leo Blanca is averaging at least 40 attempts per ball game and 27 of that coming from the 3-point shot, the 3-point attempt. So talagang asahan mo na talagang pupukol si Blanca from the 3-point field. Grabe, 27 yung from out of 40. Ano ba nangyari sa bola? Oh, tumama pa sa ulo ni Bobis, no? Di pa nakontento yung bola na tumatalbog-talbog sa ring. Tinalbogan pa yung ulo ni Bobis. Reynancia, Salupado. Kinakatawan itong malaking mama na si Jomar Ponsalan. Nakapihit siya doon. Oo. Kala ni Jomar Ponsalan distracted na yung tira ni ni Salupado, pero yun, nakapasok yun. Cabrillos to Daguro. Daguro. Passing from Reynancia, and that 3-point shot was brought to you by Willie and Sons. Bastat Appliances, Willie's. At meron tayong timeout na ni-request ng napaganda pala yung pasang yun and between the legs. At siyempre hindi naman binugo ang magandang play na yon ni Casil. That's Nothing John. but net? Oo, it's John Casil making that 3-pointer bago po yung ating timeout na itinawag ng Malinaw. Kabatiin ko pala si Jolan Splana. Baka makalimutan ko, kinukulit na ako nito eh. Sinisingil ka ng sinisingil. Oo. Baka makalimutan ko pa. Ito batiin ko din si Sir Almond Lisa. Sir Almond Lisa, mga tropa niya daw sa palengke dyan sa Ligao. Oy, magandang gabi po sa inyo dyan sa Ligao. Na-miss na namin dyan. Paano kung nakakamiss din yun sa Ligaw? Oo, Tagal din natin dun eh. Siguro 8 times tayo na nandun. most probably. At mga unforgettable games ang nandun. Yes, oo. And syempre of course yung ano din, yung sa Libon. Libon. Diba? Star ano tayo dun eh, jump pack. We miss the ambience of the 3rd district. Oo. And of course yung Daraga covered court din. Oo, syempre. Where it all started. Where it all started, yeah. And right now, dito tayo magtatapos sa Albay Astrodome because nakaschedule na po dito ang lahat hanggang sa finals. Again, this is the last day ng ating quarterfinals or what we call the Sweet 6 Warfare. Hanggang ngayon wala pa akong may tatawag dun sa Final Four eh. The challenge is still There. on. And syempre yung mapipili ko dun, I will treat him or her for a coffee. Ayan, so bigyan ng idea si coach kung anong magiging pamagat ng ating semis. Daguro once again saving it. Casil. For free. And that's a triple. So lumalamang na po ng 20 ang Libon with Rex Seriola making that one count for Team Malinaw. Badly needed shot Oo. for the team Malinaw. Daguro. Sa corner. Casil pero missing on that one. And right now it's Malinaw's ball.
Blanca. Still trying to decide kung ano gagawin. At yan, inilusot. Kitang-kita doon yung talagang taas ng talon ito sa Blanca. Pero si Rex Seriola po nakapuntos sa possession na yon. Daguro with Bongkodin nasa harapan niya. Salupado. Cabrillos from the outside. And that ball went off the backboard kaya mapupunta ang bola sa mga nakadilaw. 4 minutes and 40 seconds remaining sa ating second half. Turnover once again for Malinaw at mapupunta po ang bola sa tropa nitong si Christian Daguro. Cabrillos missing pero nasa kanya pa rin yung rebound pero nakuha sa kanya yung bola. It's been taken and now ayan, libre si Rex Seriola. Bigla mo ba sa 14 Oo. ang kalamangan, 6-year run for the team Malinaw. And this timeout is being brought to you by Missy Bisbing, your tropical island getaway. So ayan, coach. Oh, At yun ang ating tropa doon sa taas. nag-iisa si Idol. Nagmumuni-muni. Iniwan ng nag-iisa. Gulat siya eh. Nagulat siya eh. Kaya ako hindi ako uupo dyan. Delikado dyan. Okay. Sa bleacher na yan sa taas. Matitindi pa naman ang mga cameraman natin. Maiispatan at maiispatan ka Oo. dyan. Oh, sa taas meron pa. Ayan, 36-50 po. Lamang ang libon ng 14. At nasa kanila po ang possession. Nadagdagan pa yan. With that penetration by Daguro. Sa kabilang banda, gaganti naman si Seriola pero lumampas ang kanyang tira. Reynan siya na may hawak ng bola for Team Libon. Being hounded by two men in yellow. Casil launching another ball. And that one was brought to you by Yashano Mall Legazpi, where shopping is always affordable. Gaganti sana si Leo Blanca pero kapos yung kanyang tira. Ito naman. Isa pa. Bang! Short. Diba? Short. That's short. Alam mo, pasok. That's short. Blanca. What a move there by the big guy, Jomar Punsalan. Lapat pa rin talaga ni Daddy Pons. Oo. Kung sa katawan man lang eh, punsalan ka na. Reynancia. Nawala ang bola sa kanya. Eto na si Bongkodin. Missed yung tira pero nandun pa rin siya para sa kanyang rebound. Wala pa din. And that's 1 against 2 kasi. Pero maganda sana kung inayos niya na yung unang tira niya. At yan, ayos na ayos ang tirang yon mula sa 3-point territory. Once again, that's John Casil. Mainit si Casil. Oo, Panglima niya na yan. grabe. Punsalan trying to use the board pero sablay yung tira. Reynan siya tumatakbo. At nandun na naman si Casil sa corner. Sabi niya, bigay ko muna sa kakampi ko. Daguro now with his own version of a 3-point shot. That's of course from behind the arc.
Leo Banga banks it in for Team Malinaw. Buti naman okay naman si Reynance after that fall nung isang game nila, no? So we have a 21-point lead by Libon. This is just our second quarter at meron na lamang po tayo natitirang 1 minute at 24 seconds. That's good, pero it's offensive foul. Yeah, it is an offensive foul. Offensive foul po yun. At hindi makakount yung kanyang tira. Naguro giving it to Casil. Now it's Bongkodin crossing over, zigzagging. Yes! Nakabawi din si Bongkodin. And that one was brought to you by Inco Tools Legazpi, Sorsogon, and Naga. Kapag may Pilipino, may Inco. At from down below, mayroong tawag ang referee. Foul. That was Lianco who was called for that unsportsmanlike foul. Rodriguez will be checking in for Rex Ariola. Hindi po natin nakikita sa laban na ito si Coach Badong Rodriguez because of what happened last game. That was yesterday, right? Yung dumugo po ng dumugo yung kanyang ilong. And we just hope that he's okay now. Reynancia. And mananatili po ang bola sa mga naka-purple. 38 seconds remaining. Daguro with the ball. Giving it sana sa gitna, pero that was deflected. Bongkodin spinning, giving it to Rodriguez. Rodriguez pumunta pa sa gitna, pero wala yung tira niya. Kapos. Ito na, humaharurot ang mga taga Libon with Casil. Pero merong nakitang foul yung referee. Number 4, Francis Rodriguez. That is first. Third team foul. That was Francis Rodriguez who was called for that foul. 10 seconds. Nananatili pong ang nananatiling oras sa ating second quarter. 6.8. Casil to Reynancia. Mark Jason Reynancia from the perimeter. Wala. Sayang. He could have beaten the clock on that play. Pero don't worry po mga taga-Libon dahil maglalaban kayo. 63-42 ang ating score sa pagtatapos ng ating first half. Kapa Morgan with Coach Kyle Marilla. Kasama niyo po. And of course mamaya makakasama natin dyan sa courtside si Miss Carmela Hernandez.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Kung usapang gamit na pangbahay ay alam mo na kung saan katapat na pumunta. Sain ko lang yan, sain ko. Ang katuwang sa pagkumpuni, sa paglemedyo ng mga sira at paglinis ng tumi. Sa tahanan, opisina, ang maaasahan mo ay inko. Oh, inko. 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 Oh, inko. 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 Oh, inko. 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 Oh, inko. Balik po sa laban ng Libon at saka ng Malinaw. Kasama pa rin si Pat Morgan and Coach Kyle Marilla. At unang possession nasa mga taga Malinaw, and Seriola almost din for Jomar Ponsalan, pero nasa kanila pa rin ang bola. Bongkolin to Ponsalan using the board, at siniguro na talaga may paring Jomar ang puntos na yon para sa kanyang kupunan. Ay oo, hindi na makakalampas yan kay Daddy Pons. Pag binigyan mong ganong kalalim at ganong ka-open, score yan. Kahit may depensa pa yun, ano? Para sa kabilang banda, tumira naman itong mga taga-Libon. Binawi ka agad. At nakasungkit pa ng foul kay Bobis. Itong si Rio Frio. Blanca. To Bobis. Almost losing that one. Balik kay Blanca. And jumps and pops for that long shot from way outside. Wala yon. At ayan, nasa rebound pa rin po ang mga nakadilaw. Ayan na naman si Pons. Medyo kapos yung tira. Iniwasan siya eh. Oo. He was expecting na merong contact. Yun pagka talagang in-anticipate mo na may ibang mangyayari while shooting. Kaya yun. Nadi-distract. Bongkolin mabilis masyado, pero he was blocked. Rejected by Neil Cabrillos while trying to make that layup. Punsalan, uulitin yung tirang yon, at yun, gusto pala niya yung talagang merong contact sa katawan. Ginamit niya doon ang katawan ni Cabrillos to make that shot possible. Sian going to the paint, pero inilabas ang bola to Cabrillos. Domeretso din, papaloob, and good finish
That one was brought to you by Inco Tools, Legazpi, Sorsogon, and Naga. Si Seriola talagang aatake at atake siya every time na bibigyan mo siya ng bola. Ganda sana yung combo guard ng Malinaw eh. Like Seriola and Leo Blanca. Pagka pinahinga naman si Leo Blanca, nandiyan si Coach Badong. Maganda yung kanilang mga guards. But the problem will be their wingman and yung pamalit mong tao doon kila Ponsalan and Tiburcio. And kung tatagal ba sa duration ng ball game. Kasi yung mga talo nila during that first round, almost because of foul trouble of their big guys, si Jomar Ponsalan and Julius Tiburcio. Early in the second quarter, ang average nila doon, pagka second quarter, 3 na kaagad ang foul nila eh. May mga games na sila pa yung nauna taking the lead. Yeah. Di ba? Pero talagang dapat masustain mo until the end na ang iyong kalamangan. Of course, to win in a ball game like this. And that ball just wouldn't drop for Leo Blanca. Pero mapupunta naman siya sa free throw line. Because he was fouled while launching that triple. Unang tira, yes, pasok. And the crowd is starting to pile up here inside the Albay Astrodome. Gulat ka rito mamaya, wala ka na makikitang bakanting upuan eh. Oo, tingnan mo, talagang punong-puno na, Coach. Ang bleacher natin sa kaliwa at sa kanan. So pati bukas, solid yan. Sa semifinal, 2 good matchups na abangan natin. Nothing but the best teams na maglalaban-laban bukas, of course, because it's the semis. A day before the finals. Ganun po kabilis yung ating Ako Bicol Cup inaugural season. Could almost 1 month and 10 days. Oo. And baka nabitin pa kayo, ha? Pero parang ang bilis lang eh. Oo, no? Because of the exciting games na we are, witnessing. Natin. Actually, wala na nga ako mapili kung ano yung pinaka-paborito kong game eh. Sabi ko, dapat pagtapos ng second round ng Sweet 6 Warfare, dapat meron na akong best game so by far. Pero until now, di pa ako makadecide kung alin. Ako, I'll go for that Pulangi and Libon during the elimination. Talagang tumatak sa akin yun. That yes show. Hindi yun eh, hindi yun. Di yun. May sanib yung sumisigaw dun eh. It was the game, really. And now it's batiin natin ang coach ng Santo Domingo. Binati ko na kanina si Coach binati Pao. mo Ba't ikaw naman bumati kay Coach Pao? Huwag na, binati mo na eh. Malay mo, mga kasama natin yan soon. Hindi ko naman sinasabing pag-kamsur ha. Hindi ko naman sinasabi. Pero malay ba natin? Leo Blanca making that one for Malinaw. They're trailing by 19 points now. 6:52, third quarter. Yeah, if you're Team Malinaw, this is a very manageable lead. Ano pala, pasok pa lang tayo sa 6-minute mark. So again, you just have to push the basketball and you have to defend guys like this. And you got to have that strong determination to win this ball game. Again, wala pong panalo pa itong Malinaw dito sa playoffs natin. 0-4, right, Coach? Yeah. Samantalang itong Libon ay, ano yung kartada nito? 2 and 3. 1 and 3. 1 and 3. Ang ganda rin sana nung umpisa ng Libon sa playoffs natin, beating Daraga. Yun nga lang, nagsunod-sunod din yung talo nila sa kamay ng Pulangi and Santo Domingo. Mga heartbreaking loss yun eh. Oo.
I was thinking na sabi ko malaki yung chance din ng Libon na mapasama pa sa semis natin, but I was wrong. Anyway, every time naman ang naglalaro sila, they really give all their best. At nakikita natin na talagang nag-e-enjoy ang mga spectators. Lumilipad doon si Leo Blanca. Pero just couldn't make the finish. Uy, naka-ekis pa din yung paa ni Reynanza while trying to make that jumper. Pero nakuha yun ni Cabrillos. At ayan, meron pang free throw. Di na kompleto ni Neil Cabrillos ang 3-point play. Bongkodin to Rodriguez. Reynanza using the board sa kabilang banda after that missed shots from Malinaw. Pero nasa kanila na naman uli ang bola. Leo Blanca trying to fish a foul from that 3-point attempt. And all of a sudden, ang nakapuntos po ay ang kabilang tropa, which is at yun na nga, yung gustong gawin kanina pa ni Leo Blanca. Take flight. Oo. Si Leo Blanca, the jet plane of this team Malinaw. Parang may spring yung paa. And Daguro lost that one to Jomar Punsalan. And now Bongkodin zigzagging. Wala. Prio. Almost. Pero sobra din yung kanyang tira. Maganda sana yung move niya. Papasok. Wala pa din. 2 against 4. So it's going to be Libon's ball now. Mark Jason Reynanza was fouled. That was Kier Jess Valenzuela committing that foul. Last throw for Reynanza, and he hits it. Leo Blanca to Jomar Punsalan. Punsalan binalik kay Leo, pero wala yung kanyang tira mula sa 3 points. And Cabrillos was fouled. So, siguradong mag-free throw yan. Naglalaban yung dalawang team na nasa prediction ko in that first round. Wala tong dalawang kupunan na ito eh. Because in the first district, yung prediction ko will be Santo Domingo and Tabaco. And sa third naman is Pulangi and Ligao. Pero itong dalawang team na to nag-step up sa kanilang game. They really want to be here. Kaya nga nandito sila ngayon sa Sweet 6 Warfare. Oo. Sabi nga, kung di ako nagkakamali, parang may nasabi din si Daguro na they were not really expected to be in the playoffs. Pero dahil nandito na sila, they work hard for it. Oo. Gagawin nila yung lahat para... Sabi ko nga sa kanya, dinamay mo pa kami yung kagustuhan nyo maglaro sa playoffs kasi pinagod nyo kami every time naglalaro kayo eh. Imagine that game between Libon and Owas and Libon Pulangi. Pero those are the games that really marked,
Reynancia. Dropping it to Siyat. Cabrillos finishing it. Para question ngayon for the Team Limon, is there a magic left for them para makasungkit ng another win dito sa kanilang huling laro sa playoffs? And wala pa tayong nakikitang masyadong magic. Pero they are leading at least. And they're leading big. $56-85 po ang ating score. Malaki-laki po ang margin. Yan na ang meron tayong timeout. And this timeout is being brought to you by Yashano Mall Legazpi, where shopping is always affordable. Ayan, shout out sa mga taga Yashano Mall and mga taga Hong Enterprises. Magandang gabi po sa inyong lahat. The management, the staff, and everybody. Maraming salamat po sa suporta na inyong ibinibigay dito po sa Ako Bicol Cup 2022, the inaugural season. Maraming magaganda. Bakit umuohoy ka? Tingnan mo naman yun, ang ganda. Oo, maganda siya eh. Maganda ba? Yeah. There are a lot of beauties right kita mo yan? inside the Albay Astrodome. Oo. Gusto ko makita yung pag tumawa na si Coach Pau, alright, all goods yan. Oo. You just have to... Si Coach Pau ngayon ang barometro ko. Magaling daw pumili yung mga taga Santo Domingo ng mga ganda eh. Oo. Right now it's... Double Siyat dribble. committing that double dribble. .55 remaining sa ating third quarter action. Ayan, punong-puno na tayo dito sa Albay Astrodome. Dahil sigurado ako, inaabangan nila yung pangalawang game natin. Daraga versus Legazpi. Makakaganti ba ang Legazpi mula sa una nilang pagkatalo with Daraga? Daddy Post, gumamit nila konting tulak. Yan yung mga meron tayong mga Nagulat din sila, di pa alam ni Kuya na isa, oh. Wala lang siya poker face. ano kung labot sa Indo. That's Christian Daguro using his left hand. $87-58. 29 points po ang hinahamon nitong Malinaw. Liangco making the first free throw. Ito na naman ang mga taga-Libon with Aguirre. Tosiyat. Wala yung triple na yon, pero nandun si Baez. Nasa free throw line lang, ano? Ang pa din to si Paez eh. Mukhang nasa 6'3 or 4 siya. Oo. At batang-bata. There goes Siyat making that one. I'm sure he will be scouted dito sa Ako Bicol Cup. Itong si Paez. Medyo familiar nga siya sa akin eh. I don't know kung saan ko siya nakita. Parang nakita mo na rin siya sa ibang mga league siguro, coach. And Daguro was fouled. And dahil nasa penalty na ang Malinaw, Daguro will shoot
2 free throws. Yung pinakang gusto ko nakikita dito sa Bicol Cup, hindi tayo bumubuo dito ng enemy. Oo. We are building friendship. Oo. Friends dito. Kita naman natin yung mga player na talagang nagkakaroon sila ng friendship eh. Kasi Oo. hindi lang naman to yung first. May mga susunod pa na baka magkakaharap-harap pa rin sila. Malay mo, magkakampi na kayo. This is just an acquaintance party for Oo. players. And they both, I can sense the respect that they have for each other. Lalo na yung mga key players, talagang mararamdaman mo na meron silang respeto sa bawat isa. Siyat. Rodriguez in front of him. Naiwan si Rodriguez. Gumamit ng board pero wala. Nakuha pa rin ang mga taga. And that is a takeaway. And that's Lianco. Nakanakaw doon si Lianco. Aguirre from the corner. Wala. Blanca zigzagging. We will shoot 2 free throws. Penalty na magkabilang kupunan. 47 seconds remaining. Third quarter po. Dito sa laban ng Libon and Malinao. 93-61. Malaki po ang kalamangan ng Team Libon. And this is the last game of these two teams dahil last day na po natin dito sa ating playoffs o sa ating quarterfinals. We call it Sweet 6 Warfare. Aguirre going strong to the basket and he was fouled. That's his third penalty. 2 shots for Joshua Aguirre. Aguirre missing the first free throw attempt. And so was the second one. Ito na si Leo Blanca. Wala. Malakas yung tira. Pero he made a couple earlier in this ball game. Siyat. Giving it to that was all right. That's Paes finishing the business for Libon. Valenzuela inbounding pero nakuha ni Neil Cabrillos. At yan po, nagtatapos ang ating third quarter. Score natin, Malinao 63, Libon 97. Magbabalik po kami, dyan lamang po kayo. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang Back to the action. It's our fourth quarter now. 97-63. Malaki po ang kalamangan ng Libon kontra sa kupunan ng Malinao. Kapa Morgan with Coach Kyle Marilla. Kasama niyo po dito sa coverage ng ating Day 7 ng ating Sweet 6 Warfare quarterfinals ng Ako Bicol Cup inaugural season. That's Bongkodin. Liangco. Sigurado na yan. 20 na lang ang kalamangan ng Libon. Reynancia. Mark Jason. Yes! Mukhang okay yung ulo ni Reynancia. Masakit yun. Makakauntog niya. 2 beses bumalik eh. Oo. Saka natagalan pa siya sa floor. Pero right now, parang hindi natin makikitaan ng bakas ng nakaraan. Itong si Mark Jason Reynancia. Yun, favorite move yun ni Bongkodin. That one was brought to you by Inco Tools Legazpi, Sorsogon, and Naga. Kung saan may Pilipino, may Inco. That's a nice finger roll, pero wouldn't drop. Ayan, nakuha ng mga taga Malinao ang bola. Ayun na naman si Bongkodin. Giving it to Valenzuela. And finishing it good for Team Malinao. Ay, eto nga. Oh, yung timeout na to ay hatid sa inyo ni or ng Embarcadero de Legazpi. And yan, nagpapa-shoutout itong mga taga-UWAS ngayon. Yung team manager ng UWAS, Mr. Alan Rivera, watching right now. Wala ba? Mahina. Mahina ang scout mo. Ayan, sige. Once again, Mr. Alan Rivera of Team UWAS watching right now. At shoutout na din sa lahat ng mga taga-UWAS na nanonood sa atin. Ang dami din tayo, Coach, mga viewers from abroad. Yung mga OFW, di ba? Oo. Kung isang araw pa, dami talagang nanonood sa atin kasi dahil daw sa Ako Bicol Cup, para nafe-feel nila na nandito lang sila sa kanilang hometown. Sa Bicol. Well, nakakatuwa naman na ganun ang mga mababasa mo, di ba? Na kahit papano naiibsan natin yung kanilang pangulila sa kanilang mga pamilya na naiwan dito. And parang we're making their home closer to where they are right now. And that triple was brought to you by Willie and Sons. Basta Appliances, Willie's. 102.71. Lumalamang po ng 31 puntos ang Libon. Bobby's trying his version of a 3-point shot. Wala. Nandun si Punsalan. And parang naghahanap siya ng foul. Pero walang naitawag ang referee. Casil, overshooting. Ayun na naman si Bongkodin, tumatakbo. Giving it to Jomar Punsalan, but he couldn't handle. Pero nandun naman si Valenzuela. At merong goaltending na itatawag dahil nahalambiti na nitong si Salupado yung net eh. Mark Jason Reynancia to Cabrillos, and that Statue of Liberty pose from this guy. Bongkodin.
Sabi niya, tutuloy ko na to. Diretso na. Challenging the presence of Neil Cabrillos. Daguro for 3. Ganda ng release ng bola ni Daguro. Oo. Talagang mararamdaman mo na papasok eh. And in that last shot by Daguro, nothing but the bottom of the net. Valenzuela giving it to Lianco from the outside. Tapos yung tira. Neil Cabrillos tumatakbo. Zigzagging and making that layup. What a good finish for this guy. For Team Libon. At meron na naman po tayong timeout as we take a look at this slow-mo. That last shot of Neil Cabrillos with that baby Euro, and of course the finish with the right hand. Under 8 minutes po tayo sa ating laban na ito between Libon and Malinao. And again, Coach, abangan nila anong magiging laban sa ating pangalawang match. Ladies and gentlemen, the Albay Clasico 2.0. Legazpi versus Daraga. Oh, we're almost hitting our... Tinan mong tao na yan, Oo, no? grabe na. Doon na lang sa harap ang wala eh, sa may baseline eh. Pero left and right, wala na talaga yung bleacher natin. Bakit kasi pumesa doon, hindi mo makikita yung sa baseline action pag nandun ka. Mahirap. Parang same lang doon nasa Libon tayo, di ba dumudungaw sila? Oo. That Statue of Liberty post by Neil Cabrillos dahil iba na talaga ang matangkad. Pero nadukot ng mga taga-Malinaw ang bola. And that finish was brought to you by Lianco. Cabrillos in the middle. Open sana doon sa right wing si Daguro. So na-foul siya ni Bobis. So Bobis will be fouling out of this ball game already. With 5 minutes and 23 seconds left sa ating fourth quarter. Parang hindi niya alam na that's his fifth already. Kaya pinalitan na uli siya ni Jomar Ponzalan. Neil Cabrillos making that free throw. Ito na naman si Bongkodin. Throwing it out to Rodriguez. Balik sa kanya yung bola. And the triple won't count. Reynancia to Casil. Casil launching another triple pero malakas din yung tira. Pero mananatili sa mga taga-Libon ng bola. Reynancia pumukol ng 3. Wala. Na-rebound din sa Lupado. Sa Lupado using the board. And good. Merong foul from obviously it's Casil. Mag-antay ka, may darating din yan sa akin. Mag-antay ka, Paul. Pinaamoyan ka ng kape nitong si Paul, ano? Mag-antay ka, meron din ako niyan mamaya. Ayan, 110-77 po. Libon leading this ball game. Magmula pa kanina. Hindi man lang naka-lead yung Malinaw coach, ano? No. Sila yung nakaunang basket. Rodriguez. Meron pa palang isang Rodriguez sa Malinaw. Oo. And I That's guess... Francis? Is that Francis Rodriguez? Yes, he is Francis. I guess he's the brother of ano? Hindi ko lang sure. Parang Hindi ko lang magkamukha sure. sila eh. Oo. It's just the smaller version.
Hindi, yung dalawang ko naman sa ginawatan, magkamukha pero magpinsan lang pala eh. Sino? Ay, dalawang- hindi, magkapatid nga pala yun. May isa pa, yung- may isa pa yung may magkaparehas ang apelido, nakalimutan ko sino. Na magpinsan lang pala. Itong Reynancia sa Libon. Ayan, magkapatid Ayan. talaga sila. Magkapatid to. Maraming magkakapatid na naglalaro sa atin dito. Yung sa Bakakay, yung dalawa nilang gwardiya, nakalimutan ko tuloy yung apelido. Pwede sana i-feature natin yung mga ganun. Oo, magkakapatid na naglalaro dito sa ating Ako Bicol Cup. Yun po yung mga family. For example, the Team Daraga, yung coach nila doon, si Richard Santiago, Oo. si Ao naman naglalaro, magkapatid. Oo. And parang 3 Santiago sila na nasa Team Daraga. 2 yung nasa coaching staff, I guess. Liangco launching a triple. Tapos yung tira ng konti. Rio Frio to Siyat. Nakita si Paes. Wala. Yun ang mga tira kagabi na ayaw bitawan ni Paes eh. Because of his hesitation. Parang he doesn't feel like he's authorized to take those shots. You know, if Ewan ko. you have that touch, yung isang rule ko lang yan sa mga player ko, tira mo na kaysa maagaw pa ng iba. Kaysa mag-turnover, Steal, diba? kaysa ma-steal yun, ma-turnover pa, mas mabuti pang itira mo na lang kasi may chance na makapuntos ka. Tama. Eh kung nasa hawak mo lang ang bola, hindi mo titira, ang chance dyan ay baka ma-steal yan. Oo. At maipuntos pa. Yun ang mas masakit. Look at that. Siyat. Wala lang, nothing, everything but the shot. Oo. Malakas yung tira niya. And Itulak. naitulak. 110-78 po. 2 minutes and 53 seconds sa ating first matchup. Sa ating last day ng ating Sweet 6 Warfare quarterfinals ng Ako Bicol Cup inaugural season. Paes. Yun. Meron siyang perimeter shot eh. You just have to develop it more and be more confident. Mukhang batang-bata pa naman tong si Paes, no? Kaya marami pa siyang matututunan sa laro ng basketball. And hitting another one. So parang narinig ako ni Paes na he needs to develop it more and gain more confidence with his shot. And that one was brought to you by Asiana Mall Legazpi, where shopping is more affordable. Always more affordable. Merong unsportsmanlike foul. And our referee will be reporting to the officials table. It was Rio Frio called for that unsportsmanlike foul. So Liangco will be shooting this free throw and making the first one count. Ayan, punong-puno na po tayo dito sa Albay Astrodome. Liangco to Rodriguez. Rodriguez launching a long triple. Kapos yung tira. At ayan, Rio Frio, sinigurado na ang layup na yan.
for his team, Team Libon. Another attempt by Lianco. And hindi na minintis yun ni Luis Lianco. One minute and 12 seconds. Nasa Malinaw ngayon ang bola. Bongkodin. Ang nasa harap ay si Aguirre. That shot was deflected 2 against 2. Makalakas lang yung Oo. tira yun. Dahil talagang ma-intimidate ka with Jomar Punsalan in front of you. Talagang magdadalawang isip ka kung anong gagawin mong tira. Grabe ang aroma, para kung nililipad eh. I can't wait for mine later. For your wala yung tira at wala din yung follow-up shot ni Valenzuela. Last 29 seconds of this ball game. Ayan. We're just waiting for the clock. Gandang performance once again, Team Libon ending their run sa Ako Bicol Cup with a fashion. Kasi kahit nanalo sila ngayon dito, mahihirapan na sila. They will hope na matalo yung Daraga and we will have a triple tie. But in the goal difference issue, talo sila because they will be falling negative 4. Yung Daraga is 4 and plus positive 4 naman para sa Pulangi. So definitely Pulangi and Daraga, either way, kung anong mangyari maging result ng last game natin, it's Daraga and Pulangi. Paglalabanan na lang is the pustuhan. Alright. Sige. Yan po ang ating final score ng laban ng Malinaw versus Libon sa final day nila dito sa ating quarterfinals. 116. Panalo po ang Libon kontra Malinaw na merong score 90. Abangan niyo po ang Albay Clasico sa aming pagbabalik. Yan lamang po kayo. Sa pag-remedyo ng mga sira at paglinis ng dumi. Sa tahanan, opisina, ang maaasahan mo ay Inco, oh Inco.